your back? This is toy. Stop toying eh. Toy. Toy equipment? Toy tools? What? Tools for engineer. Okay. Tools for? Engineer. Hello guys! Welcome to Smart Kids by Pherl. In today's vlog, I'll share yung engineer ako. You know? Ching! Patingin! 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 Ayun! Home engineer siya guys. So, anong gagawin natin dyan? Gagawin tayo. Mag-unboxing. Meron akong scissor. How? Paano natin ma-open ito? Buksan mo. Ayan. What? Ingat lang, careful. Tutulungan ko siya guys. Mag-unboxing na kami. Tingnan natin, pakita natin kay guys. Ano to ina-unbox ni Ate Sasha guys? Tools for home engineer. Sige na, buksan mo na. We need to open. Ingatan po. Be careful. We Be need careful. to open. Kaya mo? Hindi po. Without. See? Can open this? Open na lang. Guys, open si Sasha. Tools for home engineer. Yan. Anong gagawin mo po dyan? Ayun. Oh, ano mga nakuha mong laman ate? Anong toys mo? Asan yung axe? Let me see. Ah, yun may axe guys. Tools to. Yun. At ito. Pang-ayos yun. Ito. Anong tawag dito? Ito. Screwdriver. Tawag sa to. No, this is a screw. Ito bolts. Ito, hindi pala, sorry guys. This is bolts and nuts, okay? Bolts and nuts. Bolts and nuts. This is wrench, okay? Wrench. Energy engineer. Ayun, engineer si Ate Sasha. Bolts and nuts, ayun. Gusto niya kasi guys maglaro niyan eh. Ako naman din naglalaro din ako ng ganyan. Okay, let's go to fix that. Fix ka na yan, okay? Maliligo na kasi siya guys. Nag-exercise kami sa labas. Bumili kami ng toys para mapapainit-init. Okay? So, yung masasabi mo kay kid, guys, asan yung wrench? Nabubuksan-buksan din natin. Ang galing. Masaya niyan si Ate Sasha. Meron siyang bagong toys. Ano masasabi mo kay kids? Ano masasabi mo kay kids? Kids, thank you for watching guys. Bye-bye. Click the bell button, like, subscribe na. Ang bayad lang ito kids at 50 pesos. 50 pesos lang yan. Binili namin dun sa store, di ba nak? Okay. Very good. Bye! Bye-bye. God bless. Yan, bolts and nuts ang tawag niyan, okay? Okay. Para ma-fix mo isang bagay, pang-ayos yan. Walang hammer. Huwag naman hammer. Ang cute. Pwede mo lang siya ibaba. Pwede mo siya ibaba. Ayusin mo siya. Diba? Okay guys, this is favorite my toy. This is the home wrench. Yan, wrench. Baka naipit. Galing ah. Ayan. Ganyan din si mama nun. Mahilig din ako maglaro ng ganyan ate. Wala kang pera. Wala kaming pera nun. Ang ginagawa ko nun, sumpit eh. Sumpit. Yung gamit ni papa ko, inuususo ko din. Masaya din kasi eh. Diba? Masaya eh.